Guys, hi, good morning. Welcome to my channel. Ako nga pala si Dari. Bali ngayon meron akong i-unbox na bagong bili ko monitor. Yung tawag na 27-inch curve na nvision. So, first time kong bumili ng ganito. So, bali i-review ko lahat. Pati yung output display niya. So, bali mamaya makikita natin. So, ngayon, check lang muna natin kung ano yung itsura nito. So, bali ito, kakabili ko lang, medyo pagod-pagod pa ako. Pawis-pawisan ako ngayon. Kahit na may corona shit, nag-travel pa ako from Marikina to Caloocan para lang mabili ito. Tapos, ito, bali dito sa picture, nakita natin, color white yung border niya with stand. Tapos, curve siya. Tapos, ang specs niya bali, Full HD 1920 over 1080 resolution. Tapos 70 Hz siya. 70 Hz, 75 refresh rate niya is 75 lang. So bali, hindi siya katulad ng ibang mga prototype na Full HD na umabot ng mga 140 Hz mga ganun. So ito mega cheap siya. Nabili ko lang siya mga around 7,500. So tingin ko mo okay naman siya. Bali ko titignan ko kung ano, maganda yung quality niya, kung overall display niya malinaw, kung IPS ba siya. Bali, okay. Kaya check natin sa isa lang ako mag-unboxing mga kapuso. Bago nga pala labas to, maraming salamat kay Boss Litz. Boss, pasensya na, medyo maaga tayo nagising. 6:30 nag-travel na ako from Caloocan to Marikina. Sakto lang yung dating ko, 8 nandyan na ako sa'yo. Maraming salamat, boss. Bali ito, malabas natin siya. Ito, meron po sa mga dito. Naglag yung mga manual. Meron mga gamit sa gilid. Baka masira pa bago ko mabuksan. Buwang mo sa kanya. So ito, wala. Kasama ng HDMI, meron siyang kasamang HDMI. So ito. Ano ba to? Helicopter stand. So makikita nyo, helicopter stand ko. Hindi nyo yung sa TV, parang ganito yun. Tapos, ito meron pa, another battery. Saan pa nilagamit to? Pinastand yung LCD monitor natin. So, hindi ko lang kung paano siya kakabit. Hindi ko lang kung paano natin sa manual. Kasama siyang HDMI stand. Tapos yung yung sa power niya, ayan. Tatak niya. Diba tatak niya? Dodging. Siyempre, made in China yan. Tapos, mga screw. Ito. 3 pieces na screw. Saka ito yung back plate cover na to. Siguro para dito sa monitor. Tapos ito, manual. Dito nga natin yung styro. Bali ito. Maganda mo. So ito mga kapatid. Third type siya, third type. Kita nyo naman may kurba. Tapos white yung panel niya, yung mga plastic pa. Bagong bago. Tapos, sa kanya, meron siyang HDMI, NVDA. Tapos power, yung sa power port niya. Then, siguro ito yung sa coaxial cable pa, sa sounds. Tapos, ito yung mga nasa gilid niya. Wala siyang mga siyang power. Wala siyang pindutan.
Yan. Ito, may saksakan siya sa likod para doon sa stand siguro. Siguro, pag-isipan ko muna kung paano gagawin sa stand. Napakaganda ng itsura na ito. First time ko nilagay yung mga monitor ko po. 18 inches, 19 inches, 20. So first time ko bumili ng 27 inch na LCD monitor. Bali ito. Paano kaya ito? Ito siguro ito. Yan. Okay. Dapat ito may screw. Kuha ko lang ang screwdriver ko. Wala screwdriver. Ako. Then, naman, sa likod, paano siya gagawin? Yan lang. Sa photo naman. Masabi niya sa akin. Pwede ko kung kaya ko ipasok. Isa lang yung screw na ikabit ko kasi yung isa masyadong malayo, hindi ko alam kung paano ko siya ikakabit nyo, wala akong covered na ano na screw, so bali ko siya kitaan ko mabit na then ito yung backplate ito, yung backplate na ikakabit sa likod at ito siya nakakabit dito. So ngayon mamaya ako na siya kakabit. So testing ko siya. So balik kakat ko muna yung video. Then mamaya may kita nyo kung ano yung tsura ng display niya. Hi, good evening and welcome back to my channel. So kanina pinakita natin na in-unbox natin yung itong nvision 27 curve na bagong bili ko. So ngayon, ito na yung display niya, may power na siya and naka-on na siya ngayon. So unahin muna natin sa resolution niya. Sa resolution niya ngayon, ang gamit natin dito is naka-ano siya. Wait. Ayan. Naka 1920 over 1080 siya. Tapos, naka-set siya as 75 Hz sa refresh rate niya. So ngayon makikita nyo, napakalinaw ng display. And meron tayo mga ilang pictures dito para ipakita na malinaw yung mismong display niya habang nag-represent ng pictures. Yan. Pakita natin sa isa. Tapos ito pang isa. And ito pa. Tapos meron tayong ano dito. Meron tayong isang video na ipe-play para lang mapakita na malinaw talaga siya. Bali ito full HD itong video na din-download ko. So makikita nyo blurred lang siya, pero once na mag-focus na siya, ayun na, makikita nyo sobrang linaw. Hindi nakapang sisibilin yung mga gantong klaseng bagay. So maraming salamat kay Boss Litz Carino sa pagbenta sa akin nito. Sa ulitin boss, maraming salamat. Good deal to, good deal. So ito, papakita din natin yung
mismong itsura niya. Ayan, kita nyo. Curve type talaga siya. Ayan, tapos white yung panel. Hindi ko pa nilalagay yung cover kasi hindi pa ako tapos mag-wiring. So bali, ayan. So ito, ang purpose na ito kaya ako binili tong unit to is para talaga dito. Kasi kaya ako bumili ng monitor dahil bibili rin ako ng video card. Nag-upgrade ako from GTX 1050. Now naka RX 580 na siya. Pwede mo siya magamit pang movie, pang stream, tsaka pang games at the same time na hindi ka magkaroon ng problem. So, yun lang. Maraming salamat and have a good night.